1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and counting. Hi mga mamshis, gusto niyo rin po ba magkaroon ng kita na katulad nitong hawak ko? So madali lang po yun. Tuturuan ko po kayo kung paano po. Sa kailangan lang po may internet at meron po kayong computer or desktop. At syempre gamit ang inyong mga kamay. Hi mga mamshes and papshes, welcome back to my channel. I'm Rodeline Clutario, mother of 3 children. So for this video, tuturuan ko po kayo muli ng isa pang skill na pwede nyo pong maggamit para magkaroon po kayo ng online job na katulad po namin mag-asawa. Pero bago po tayo mag-start, kung kayo po ay bago sa aking channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the bell button para ma-notify pa po kayo sa mga videos na i-upload ko. So, welcome to my screen. So, again, kailangan po meron po kayong profile dito sa ONLINEJOBS.PH, no? So, sulyapan po natin muli yung aking profile. Yan. Yan po, create lang po kayo ng profile nyo, no? So, paabutin nyo nga po siya ng 85 pataas at para po maging mataas po ang inyong ID group, kailangan mag-upload po kayo ng government ID and then i-connect nyo po ito sa Facebook, no? Siyempre, para malaman po ng mga employers sa US na kayo po ay legit. Yan. At dito, siyempre kapag at itong worker skills, i-click nyo lang po yan, yung inyong expertise. Siyempre, click nyo yung 5-star kung kayo po ay expert. Yan. So, kapag maganda po ang inyong profile, yun nga, like I said before, yung mga employer na po sa US and sa UK ang mag-offer po sa inyo ng job. And then, kung wala pa naman po kayo na kung wala pa po kayo na tatanggap ng job offer, pwede po kayo na po ang mag-apply, no? So, click nyo lang itong job search. Ayan. Ito naman po ngayon ang ituturo ko po sa inyo, no? So, listen very carefully po, no? At meron na naman po kayong bagong matututunan ngayon, no? So, pag pumunta po kayo dito sa job category, dito sa ONLINEJOBS.PH, click natin itong Customer Service and Admin Support. And then, for this job subcategory, click this Customer Support and then click Search. And then, following, makikita po natin dito yung mga hiring. So, posted lang po ito this day, June 2, 2021. So, like this one, Customer Support Agent for Voice and Chat Support. So, click natin ito para makita natin yung job offer nila. So, ang type of work is full-time. Ang sahod nga is $800 per month. Yan. So, basahin natin yung job description. We offer challenge an international and fast-growing company that develops with you flexibility, home office policy, and flexible working hours. Yan, so maganda po ito katulad po sa job ko po ngayon sa Man on Fire, no? So, hawak ko yung oras ko anytime na gusto kong magtrabaho. Okay lang, basta ma-accomplish mo yung pinapagawa po nila, no? So, kagaya ko nga na may 3 pang maliliit na anak, no? Na kailangan talaga flexible time. So, applyan na po natin ito. So, your mission, you are the first contact person for our users and handle all customers' requests in a friendly and content-free via email or phone inbound. You are responsible for ensuring the user's satisfaction by identifying and solving the user's inquiries. As part of the customer support team, you assist with the continuous improvement of internal process. Your skills, so this is important, you have excellent knowledge of English. You have excellent communication skills and you enjoy to deal with customers. Ayan. So, don't you worry po mga mamshes and papshes, no? So, madali lang naman po ito, no? You have excellent knowledge of skills.
So, magsasagot lang po kayo ng mga magsasagot lang po kayo ng mga inquiries po via email or phone inbound. So, para via email, para po malaman po natin, no, kung correct po yung grammar po natin, no. So, ako, katulad ko po, ang ginawa ko is, for example, no, punta po tayo dito, no, mag-create tayo ng email, no, magko-compose po tayo. So, para malaman natin kung tama po yung grammar natin, no, kailangan po natin mag-add po kayo ng isang apps na tutulong po sa inyo para ma-check po kung tama po yung grammar nyo. So, all you have to do is click po itong tatlong button na to. And then, click mo itong more tools. And then, click extensions. And then, click natin itong tatlong lines na yan, extensions. And then, dito sa baba, open Chrome Web Store. And then, yan. So, type po natin, Grammarly. Yan. And then, click enter. Yan. So, dito po, marami pong mga apps na available para makakatulong po sa atin sa pag-compose po natin ng email, no? So, click natin ito. Complete natin, no? So, kasi siya yung nasa top. And then, click natin itong add to Chrome. And then, click add extension. Ayan. So, checking. And then, ayan. So, wait lang po natin while downloading siya, no? Ayan. So, as you can see, yung nagpapa po yung balloon dito. Sabi, Grammarly for Chrome has been added to Chrome. Use this extension by clicking on this icon. Ayan, no? Ayan. Ayan. So, meron na po tayong Grammarly. Ayan. So, ayan. Magko-compose na po tayo. For example, no? Type tayo, no? Right now. Okay. And then, sabihin natin, welcome to, mag-create lang tayo ng enemy, no? Welcome to Prestige. Welcome to Prestige. Tapos, sagay natin, no? For your email. So, makikita niyo po, kahit hindi pa po tapos yung sentence, meron na pong next na word na sinasuggest po itong si Google. Ayan. So, thank you for your email. So, click lang natin yung control and then yung arrow right. Ayan, para hindi na tayo magpa-type. Ayan. Example, diba, napansin niyo po na red siya. Ibig sabihin, wrong yung grammar na ginamit po natin, no? So, ito, meron siyang suggested na word. So, ito siya. Attach is a copy of your invoice. Ayan. So, ayan. So, ayan. Nag-suggest ulit ng words na pwede po natin gamitin, no? So, please let me know if you have any questions. So, pag ganon, click lang natin ulit yung control and then arrow right for concerns. Yan. And so, ganun lang po kadali po, no, gumawa po mag-compose po ng email, no. So, tutulungan po tayo ng apps po natin, no, yung Grammarly. Yan. Then, lagyan natin na closing. Then, modeling. So, ganyan po, nakapag-compose na po kagad tayo ng message po, no? So, kaya I would suggest po mga mamshes and papshes na applyan nyo na po kagad itong job offer na po ito, no? So, $800 and at the same time, flexible pa po ito. So, yun lang po mga mamshes, ayun lang po yung itunuro ko po ngayon, no?
kung paano po mag-compose po ng email sa tulong po ng Grammarly apps. So, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and mag-comment po kayo please para sa mga skills na gusto niya pa pong matutunan. At ayun po yung gagawin ko po sa susunod na video po. So, bye! I'll see you on my next video.